isda. Angol. Angol tawag dito. Ewan ko sa Tagalog kung ano. Ito yung masarap dito sa probinsya namin. Paksiw sa kalamansi o kaya gataan. Ito ngayon lulutuin ko, paksiw sa kalamansi. Saka merong anong partner na nilanta na pili. Yun. Sige, iingisdahin ko muna. Sariwang sariwa yan, oh. Hahain lang yan sa dagat. Dumaan dito. Sige, update na lang. Mga boss, ayan na, nalinisan ko na. Natanggalan na ng hasang at bituka. Tapos yung katawan yan, inanok pa natin sa asin. Hinaplasan ng asin para matanggal yung mga dumi sa katawan. Ayan, malinis na yan, boss. Maglalagay na tayo ng kalamansi. Saka yung ibang sangkap pa. Paano, update na lang mga boss. Mga boss, ayan na yung angol natin na isda. Nalagyan na ng luya, sibuyas, paminta, siling labuyo, siling haba, kalamansi, saka ayan, konting asin. Okay na yan mga boss. Paksiw sa kalamansi lulutuin natin ngayon. Tapos may kapartner yan na nilanta na pili o nilagang pili sa Tagalog. Tapos yung konting sabaw nito, yung sausawan natin. Mga taga-Gubat, Barcelona, Sorsogon, nakakatakam ang ganitong ulam. Paano? Update na lang at lulutuin na natin mga boss. Angol with nilantang pili. Mga boss, ayan na, salang na natin. Tapos tatakpan natin, antayin lang natin na kumulo hanggang sa maluto. Tapos isusunod natin yung pili, nilantang pili, partner nito na angol. Mga boss, ito yung pili natin. Ito yung may nuts, masarap to, pili nuts. Ito yung special ng Bicol. Ito yung gagawin nating nilanta. Huhugasan natin to, tapos bubuhusan natin ng mainit na tubig hanggang sa maluto. Ito yung tawag dito na handaban na pili. Kain ka CJ? Pili? Kaon. Ano? Kain. Sabi nga kain. Kaon. Opo, kaon kita pili. Lanta kita pili. Titingnan natin. Ayan yung angol natin mga boss. Kumukulong-kulo na. Antayin lang natin na magkunti ang sabaw na mag-evaporate. Luto na yan. Tapos meron tayong pili na nilanta. Lalanta tayo ng pili. Partner nito. Napakabango boss. Andito yung CG boy nakamasid. Magluluto rin daw siya paglaki niya. Paano mga boss? Hayaan lang natin. Takpan lang muna natin. Kunti na lang yung sabaw. Okay na to. Luto na. Luto na yung angol natin. Hahainin na natin. At mag-iinit ako ng tubig para sa pili natin na partner nito. Napakasarap nito boss. Sariwang sariwa. Ayan na mga boss. Luto na yung paksiw sa kalamansi na angol. Ayan Yan may kunting sabaw. Yan yung kunting sabaw. Partner sa pili na nilanta. Paano mga boss? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas sa ating mahal na Panginoon. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. Maraming salamat po. In Jesus' name. Kaya sa mga baguhan dyan na makakita nito, please like and subscribe CG Kid TV YouTube channel and click na rin yung notification bell
para updated kayo sa mga bagong video na parating. Paano mga boss? Lulutuin na natin yung pili. Mga boss, ito na yung pili natin. Nahugasan na to mga boss. Tapos lalagyan natin ng mainit na tubig. Ayan o. Yung hindi lang kumukulo, yung medyo mainit-init lang. Para maluto itong pili natin. Ayan o. Mga 20 minutes mga boss. Luto na to, tapos babanatan na natin. Papakita ko sa inyo kung paano kainin itong pili. Nilantang pili ng Bicol. Ito yung masarap. Yung laman nito sa shell, yung nuts, yung ginagawang dulce na pili. Napakasarap. Ito yung special sa Bicol, dulce na pili. Ito yung nilanta. Tuturuan ko kayo kung paano kainin itong nilanta na pili sa mga hindi pa nakakaalam. O paano, update na lang pag naluto na to. O mga boss, luto na yung nilanta na pili. Ito, ganito lang yung pagkain niya, no? Babalatan. Ayan. Ganyan balat lang, oh. Babalatan nyo ng ganyan. Dali lang yung balatan. Tapos ayun, oh, kukuhanin nyo na yung ganyan. Yun na yung kakainin. Ito. Sasawsaw doon sa sawsaw sa isda. Tapos subo. Ito yung shell. Napakasarap. Tapos ito yung laman ng shell. Ito yun, yung ginagawang dulce na pili. Ayan. Ayan mga boss, oh. Yung laman ng pili. Paano mga boss? Masarap to. Sausawan mo toyo o kaya asukal. Tapos ito, sabaw nito, isda. Paano mga boss? Kain na na. Salamat sa panonood.